greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out-of-school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed with insights and understanding, wisdom and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. Hi there, Sir Wilbur here, and I will share something valuable to make sure that you will be Internet awesome. Have you ever posted something in your social media account and later have regrets in posting it? Of course, you can delete it, but it is also possible that someone might have read it before you removed it. Do you share memes or funny videos for fun? Have you considered that someone might get offended? The convenience of using the internet has become part of our daily lives, which helps us communicate, share photos and videos, and post something about ourselves easily. But in the online world, we need to be extra careful. We need to have the ability to control what information we will share about ourselves and whom we will allow to see and reshare it. And that refers to online privacy. Your name, home address, phone and mobile number, social security number, and email address are your personal information. It's a good idea to make a rule for yourself not to share this kind of information online. Aside from keeping your personal information, we must also take care of our reputation because these are the ideas, opinions, impressions, or beliefs that other people think or have about you. We must also consider what others will feel based on our posts. Different situations call for different responses, online and offline. It's always important to respect other people's privacy choices, even if they aren't the choice you'd make yourself. Also, be careful with the simple codes that you send, like emojis, because it represents a certain meaning or message which may uplift the reader's emotion or the other way around. Have you heard of the word oversharing? It refers to sharing personal information or just too much about yourself in a certain situation or conversation online. What's the risk? You might become so familiar in doing it that you are unaware that you are already sharing information about your private life. This is harmful not just for you, but also to your loved ones. The internet can be a safe or a dangerous place for us. It will really depend on how we will utilize it. Take time to think and read your post a couple of times before you share it in the World Wide Web. And remember, it's better if you will always think before you click. But it's best if you will share with care. Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema.
dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive, and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our module, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Magandang umaga po sa inyong lahat. Isa na magandang umaga sa inyo. Ako po si Teacher Ruth, ang makakasama ninyo sa umagang ito. Bago po tayo magsimula, babatiin ko muna po ang ating mga guro, ang ating mga magulang, at ang ating mga mag-aaral na nanonood ngayon sa ating lahat. Bago po ako magsimula, sa ngalan po ni Tutor Jeff, sa ngalan po ni Tutor Josa, ako po si Teacher Ruth ng SDO Davao City, ang makakasama ninyo po sa umagang ito. Babatiin ko din muna po ang aking principal ng Daniel R. Aguinaldo National High School, si Dr. Leo B. Asilo, ang aking PSDS na si Dr. Isidora C. Sermino, ang aking department head na si Ma'am Rosalina Isondong, ang aking mga master teachers na sina Ma'am Nancy Elena Orairo, si Sir Jess Orairo at si Ma'am Ruby, at ang aking mga kasamahan sa TLE department. Magandang umaga sa inyong lahat at hindi po pahuhuli ang aking mga estudyante ng grade 7 Daliag. Good morning at good morning sa inyong lahat. Isa na namang magandang Friday morning at marami po tayong matututunan sa umagang ito. Okay? Check ko lang po ang aking
slide. Okay? Okay, let me share my slide to you. Ayan. Yes. Okay. Dressmaking 7, Quarter 1, Week 6. Okay, bago ang lahat, good morning. Good morning, Ma'am, from Christian May Hinon. Good morning, Samantha Blasi. Good morning po. Ruby Adrian Labarca. Good morning. They are my students. Okay. Okay, sa umagang ito, we are in TLE 7, Quarter 1, Week 6, Principles of Design. Okay, bago ang lahat, magre-review muna tayo. Ano ba ang kagandahan ng review? Ang kagandahan ng review ay nare-refresh kung ano ang ating natutunan nung last Friday. Okay, i-type ninyo sa inyong sa comment section kung ano ang inyong mga sagot. Okay? Okay. A system of measurement that use inches as a unit of measurement. Ano kaya ang sagot dito? Naku, baliktad. Baliktad ang sagot. Paki-type nga sa comment section ang inyong mga sagot. Okay, a system of measurement that use inches as a unit of measurement. Ano ang sagot? Ano ang sagot nila? Okay, English system. Correct. Number 2, a review of measurement that use centimeter as a unit of measurement. Baliktad na naman. Paano kaya basahin yan? Ano ang sagot ng ating mga tuties? Ano kaya ang mga sagot? Okay, very good. Shara Cristel Duyak. Nung number 1, English system. Dito naman sa number 2. Ano ang sagot? I-reveal ko. Ang sagot ay metric system. Samantha Blasi. Naku, si Samantha, ang galing-galing. Talagang parating tama ang sagot. Clap, clap, clap naman, Samantha Blasi. Good, very good. Very good. And Shara, very good also. Krisha, very good. And Joanna Marie Orlanes, very good. Now, bago tayo sisimula sa ating pag-uusapan sa umagang ito, aalamin muna natin ang ating objectives o layunin sa umagang ito. Ano ba ang ating dapat i-achieve? Okay. Number 1, identify the principles of design. Aalamin natin kung ano ba yung mga principles of design. Ano ba ang principles of design? Number 2, apply the principles of design. And number 3, appreciate the importance of designs in dressmaking. Okay, nilagay din ni Tutor Ruth ang code ng ating milks. Okay. Next. Pag sinabi nating principles of design, ano ba ang idea ninyo or ano yung unang maiisip ninyo pag sinabi nating principles of design? Sige nga, kahit na sa simpleng pananalita or simpleng lingwahe, i-share nga ninyo sa comment section. Okay, from Massachusetts, USA, for Asia Patayon, grade 7, Creative, Kalumpang National High School, Marikina. Magandang umaga sa iyo. Okay, anong ba ang principles of design? Sige nga, i-type nga ninyo sa comment section. Okay, sasabihin na ni Tutor Ruth kung ano ang principles of design. Okay, ang principles of design are concepts used to organize or arrange the structural elements of design. Teacher, Tutor Ruth, ang parang big words naman yung sinasabi mo. Parang
parang medyo mahirap intindihin. Ano ba ibig sabihin ng principles of design? Ang ibig sabihin ng principles of design sa yung pinakasimpleng explanation po ay ito yung mga halimbawa meron kang isang fabric, meron kang isang damit or tela na iyong tatahiin. It includes all over design of a garment. So meaning, ang isang garment, no, kung yung kabuuan niya, like for example, yung form, yung shape, yung color, yung texture, na iyong ilalagay sa isang fabric or apparel or sa isang damit na gusto mong tatahiin. It includes also yung mga lace, yung mga pleats, yung mga anong tawag nito, yung mga nilalagay mo na mga designs, yung mga lines. For example, yung mga bulaklak na nilalagay mo sa isang damit. Yan ay yung tinatawag nating structural elements of design. Yung kabuuan ng iyong halimbawa, tinahi mo or yung damit na iyong ginamit, tinahi mo, yun ang sinasabi nating structural elements. Yan ang po ang ibig sabihin yan. Yung kabuuan ng isang garment na kasabay po doon, yung meron tayong form, yung meron tayong shape, merong color, may texture, and also the lines that it involves. Okay, magandang umaga. May si Encarnacion. Good morning po. Good morning din sa iyo. Good morning kay Ryan Rysel Tauyan. Good morning. From Tauyan Grade 7. From Ingod Ramona Integrated School and Angadanan West District. Naku, nahirapan si teacher magbasa. Okay, magandang umaga sa inyong lahat. Moving on sa ating napaka interesting na topic na sa ngayon, yung principles of design. Okay, next. Okay. Alam niyo mga cuties, sa principles of design, meron tayong mga tinatawag na halimbawa, ako ay isang nanay, tapos meron akong mga anak. Sa principles of design, mahintulad natin siya na siya ang nanay at meron din siyang mga anak. Ano ba ang kanyang mga anak? Okay, number 1. Meron tayong tinatawag na balance. Okay. Now, titingnan ko nga kung talagang napagdaanan ba ninyo ito or ngayon ba, ito ba ang lesson ninyo? Tingnan ko nga sa comment section, ano ba ang balance? Ano ba sa inyo ang balance? Na isa sa mga principles of design. Okay, tingnan natin sa ating chat box kung merong magta-type kung ano ang balance. Okay, salamat. Sabi niya, balance po ay pareho lang sila. Okay, tama naman yun, di ba? So meaning, pag-balance, according to this concept, from the centered, okay, gagamit ako ng pointer para naman at least, yung ma-emphasize ko kung ano yung sinasabi ko. Okay, now, according to this concept, from the centered of the dress, of course, this is the dress, this is the center, design should be identified on both sides. Ano ba ibig sabihin nun? Okay, as you observe, kung ito yung dress niya, ang ganda ng model, no? Kung ito yung dress niya, ito po yung design niya. Diba? Dito sa left and right, meron siyang design. Okay, magkatulad. Okay, magkatulad Tingnan natin, magkatulad sila. Yan po ang sinasabi, yan po ang tawag na balance. Merong design dito, merong design dito. Yun po ang balance. So meaning, from the center of the dress, design should be identified on both sides. So identified naman itong sa kanya.
Meron dito, color black, meron din dito. Diba, mga cuties? Okay, from Ryan Rysel Tauyan, design should be identified on both sides. Naku, ang galing-galing naman. Clap, clap, clap naman, Chuturut. Yes, you are correct. You are correct, Ryan. No? Tama bang pronounce ko yung name mo? Yes, that is correct. So, moving on to the next. Okay, now, sa balance, meron tayong 3 kinds of balance. Okay, ha? Mga cuties, tatandaan natin, meron tayong 3 kinds of balance. Okay, number 1 is the symmetrically or formal balance. Tutor, ano ba yung symmetrically or formal balance? Parang big word ata yung symmetrically. Okay, pag sinabi natin symmetrical, okay, meaning made up of similar parts. Meaning, uniform lang ang parts niya. Meaning, ang pagka-design sa kanya, pareho lang. And then, meron tayong tinatawag na formal balance. Okay. So, ang formal balance can be described as having equal weight on equal sides of a centrally placed like a seesaw. Okay. As you can observe, when you are in a playground, di ba? Pag sa playground, meron tayong mga seesaw. Ang seesaw ay balanse po, mga cuties. Di ba? Uupo ka sa left, uupo ka sa right, di ba? Balanse, may upuan, dalawang upuan. So, maihantulad natin dyan ang symmetrically or formal balance. Kung titingnan ninyo ang damit, mga cuties, okay, titingnan natin ang damit ha. Okay, dito meron siyang embroidery, meron siyang design ng mga bulaklak. Dito rin ay pareho naman ang kanyang sleeve. May design din dito. So meaning, it has equal weight on equal sides of a centrally placed, like of course, it was compared to a seesaw. Tama ba? Okay, yes, tama. Salamat, mga cuties. Ang galing-galing naman. Next. Now, letter B, we have asymmetrically or informal balance. Yung isa, formal balance, symmetrically. Ito naman, asymmetrically or informal balance. Babasahin nga ni tutor, the structure, decoration, and accessories are different both sides from the center of the design. Okay nga, ano nga ang ating niyan? Ano nga ang ating ideya niyan? Do you have something in mind that you want to share? Please share in the comment section. Magandang umaga kay Ma'am Jos sa Bunsol Makatangay. She is watching. Okay? So meaning, kung ating pagbabasihan ang sinabi dito, sa informal balance, kung oobserbahan ninyo, ang bahaging ito ay walang cover or walang sleeve. Ang bahaging ito ay may sleeve. So meaning off shoulder. So pag sinabi mong asymmetrical, yung ibig sabihin ay having parts that fail to correspond to one another in shape or in size. In other words, sa simpleng pagkasabi, meaning, hindi sila magkatulad. Kaya sinabing informal balance. Okay ba mga cuties? Sinabing informal balance. Dahil, hindi naman talaga magkatulad. Ang isang shoulder niya is walang sleeve. Ang isa is meron. So, ang style ng damit na ito ay off-shoulder. So, meaning talagang hindi talaga siya balance. Okay? Sige. Moving on to the next. Now, we have also the proportion. Now, ang proportion, it refers to the relative size and scale of the various elements in a design. The pleasing relationship of all parts of the object with one another. Okay, ano nga ba ang proportion, mga cuties? Ano ba ang masasabi ninyo sa proportion? Do you have something in mind that you want to share? Okay.
Yes? Okay, tama. Proportion. Yung tutor, yung pare-pareho lang. Okay, tama, Joanne. Yes. No, dahil ang proportion ay yung kung oobserbahan natin, ang kanyang skirt is white, ang kanyang blouse is black, yung kanyang mga embroidery dito or kanyang design dito is also black. So talagang proportion po naman siya sa design na ito. So meaning, pag sinabi nating proportion, the relationship between one part of a design. So it has a pleasing relationship. Okay, according to Ryan, Rizel Tauyan, relative size and scale of the various. Samantalang si Samantha Blasi, comparative po. Okay, tama kayong lahat. Very good. So, meaning, pag proportion, kung sa isang bagay naman, ang proportion ay hindi pwedeng malaki lahat at hindi rin pwedeng maliit lahat. So, pag proportion, meaning, may malaki, may medyo malaki, meron ding maliit para nagiging proportion siya. So, sa damit na ito ay tinawag siyang proportion dahil ang color and then also the design ay talagang ang relationship naman na makikita natin is talagang proportionate naman po. Okay. Now, good morning kay Jesus Ibanez. He is watching. Samantha Blasi, comparative. Okay, salamat sa inyong mga opinion. Moving on. Now, let's go to emphasis. Okay. Pag emphasis, ang sinasabi dito ay, every pleasing design has one part that is more interesting than any other, the center of interest. Now, in this dress, ano kaya ang center of interest dito? I-comment nga ninyo kung ano ang center of interest. Okay, yes. Tutor, the color of the, yung center po, yung may green. Okay, that is correct. Yes. Diba? Ito po yung sinasabi nating emphasis. So, every pleasing design po has one part. Kagaya po ng isang damit, talagang magandang isang damit, pero meron talagang isang part na yung mata mo ay nandoon lang talaga, nakarest yung mata mo doon. Pag tingin mo pa lang sa kanya ay talagang nagagandahan ka because yun talaga ang center of attraction. In other words, the center of interest. Samantha Blasi, yung belt po na design. Yes, correct, Samantha Blasi. You are very, very correct. Clap si tutor sa iyo. Tama. Yes, itong belt niya na green, Diba? Pag titingnan mo siya, talagang ang mata mo doon talaga titingin sa kanyang belt. Ang ganda. So, moving on. Cuties, okay po ba? Okay. Next. Now, the rhythm. Okay, si rhythm. Ano kaya ang ibig sabihin ng rhythm sa principles of design? So, si rhythm naman, babasahin ko muna ang text ha. These are smooth movement lines repeated again and again. It is created by repeated use of the design. If there is rhythm in a design, the eye would move easily from one part to the other. Okay, do you observe mga cuties na merong mga damit na talagang pare-pareho lahat ang kanyang design, pare-pareho ang shapes. So meaning, hindi nahihirapan ang iyong eyes when you see that particular dress and then you move your eyes, talagang parang madali na lang para sa iyong mata because as you can observe sa ating model, ang kanyang damit ay anong size, anong shape ito? It is this triangle. So meaning, pag rhythm, meaning the design is repeated. So, inulit-ulit lang. Dito sa itaas, may triangle, and then white ang color, balik na naman, triangle na naman, balik na naman, triangle na naman. Okay. Rizel Tauyan.
Pare-pareho po yung design. Yes, very good, Ryan. Clap, clap, clap sa iyo si tutor. You are correct. Now, I know that you understand. Okay, moving on. Now, this one is repetition. Ano ba si repetition sa principles of design? Pag sinabing repeat, meaning paulit-ulit yung mga design, paulit-ulit yung mga lines, paulit-ulit yung mga shapes. So, repetition means the lines, the colors, or the accessories repeats. Okay, tingnan, no? Observe the accessories niya. Talagang pareho lang naman sa color din ng kanyang damit, and then observe the lines, no, the colors, talagang inulit-ulit lang po, kaya tinawag siya na repetition. Okay, Shara Cristel Duya, DC po yung design. Yes, you are correct. Thank you so much. Next. Now, dito na naman tayo sa radiation. Ano ba itong radiation? Ha? Sa principles of design, ano kaya ang radiation? Ano ba ang masasabi natin sa radiation? Of course, ang radiation is a kind of principles of design. Ang konsepto po nito ay lines or patterns flow from a central location. So meaning, if this is the central location, if this is the dress, observe that the pattern or patterns, no, nag-flow lang talaga yan siya. Okay, ganun po. Ganun lang, parang pa-straight lang talaga siya, pababa lang siya, nag-flow lang talaga. So, ganun po yan. So, yes, Shara Cristel Duyak, strike design. And then Samantha Blasi repeating a single design. Yes, correct. Next to radiation, we have gradation. Hindi po graduation ha, gradation po. So ano na naman ang gradation? Tingnan ko nga kung meron kayong idea about gradation as one of the kinds of principles of design. Okay, nagtatype pa sila. So, meaning ng gradation ay gradual change in color of design. Di ba pag sinabi natin gradual, hindi pa bigla. So, meaning dahan-dahan po ang kanyang changes. So, meaning, kung oobserbahan po natin ang damit na ito na sinuot ng isang model, from the top po ay napaka-dark ng color, down po, ay bigla po siyang nag-change, nag-lighter po ang color. And then po, kung makikita po natin na talagang ang design niya ay talagang gradually din ang at first, medyo maliit hanggang naging malaki po siya. So meaning naging ano siya, gradual lang po talaga ang changes ng kanyang damit. Okay, Samantha Blasi, repeating a single design. Okay, yes. Salamat. Salamat po mga cuties. Talagang alam ninyo kung ano ang ating lection ngayon. Next to gradation, we have harmony. Okay, di ba? Pag, like for example, sa mga relationship, kung i-compare natin, pag you have a harmonious relationship with your classmate, walang awayan, parati kayong parati okay lang. So, pwede din nating ma-apply yan sa ating sa ating pananahi na meron tayong harmony. Ano ba yung harmony sa dressmaking? Paano ba natin ma-apply ang harmony sa dressmaking? Okay, si Samantha Blase, yung tanong natin kanina, yung gradual change, step by step change po. Yes, Samantha, you are correct. You are correct, Samantha. Clap, clap, clap sa iyo. So, pag harmony po, it is the blending of all components of design. When the structural lines, decorative lines, colors, and accessories relate to each other. Observe po natin ang ating ang color ng kanyang dress.
ang color ng kanyang yung ang kanyang dress, kung ano yung nilagay niya, ang skirt niya, talagang harmonious po ang mga kulay, harmonious po talaga lahat-lahat, including po yung kanyang shoes, talagang bagay na bagay, wala pong kontra. Kung ano po yung kung titingnan po natin, talagang ang ganda-ganda po, harmonious po siya. Okay, next. Okay, next. We will have a quiz time. Okay, ito ang pinaka-exciting part. Alam ko, maraming dito, maraming naghihintay. Sige nga, titingnan ko kung alam ba ninyo kung ano ang picture na ito. So, ganito ang ganito ang gawain ninyo. With all the principles design na sinabi ko, titingnan ko kung alam ninyo kung symmetrically balanced ang mga larawan, asymmetrically informal balance, kung ito ay rhythm gradation, repetition, proportion, emphasis, or rhythm. Okay, number 1. Okay, Janet Flood Patayon, I'm ready to root. Okay, thank you. Nicole Nakahito Pakubas is watching. Thank you so much. Okay, I will reveal the answer. The answer is symmetrical or formal balance due to root. Bakit po ba symmetrical or formal balance? Because as you can see on the pictures naman, talagang balance naman siya dito, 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 at dito ay balanse. So kung ano yung nasa left, meron din ang right. Kung ano yung nasa right, meron din ang left. So balance talaga ang pagkagawa, no? Yes, sino ba nakatama? Ay, si Ryan Rizal Tauyan. Very good. Next, ano kaya ito? Parang nahihirapan din ako. Okay. I will reveal. Okay, rhythm gradation. The answer is rhythm gradation. Okay, ang ating mga cuties, symmetrical balance. Okay, tama kayo ng unang question. Symmetrical balance. Next, number 2 is rhythm gradation. Ito, ano kaya ito? Titingnan ko kung alam. Okay, symmetrical balance. This one is rhythm repetition. Observe cuties, ha? Repetition siya because paulit-ulit yung design sa kanya. Di ba? That is repetition. Okay, number 4. Okay, ano kaya ito? Naku, parang mahirap. Okay, Ryan Rizal Tauyan, rhythm. Shara Cristel Duyak. Okay, tama. Okay, I will reveal. This is emphasis. Okay, kung titingnan natin, talaga namang emphasis ito because titingnan ninyo ang kanyang the shoulder, the sleeve niya, yung kanyang damit. Ito yung kung titingnan mo, talagang ito yung napaka center of attraction talaga. Diba? Moving on. Okay, naku, ito. Parang hindi ko ito alam. Alam ko ba ito? Okay, May C. Encarnacion, repetition. Ryan, repetition. Joanna Marie, emphasis. Samantha Blasi, emphasis. Okay, this one is informal balance. Tuturut, bakit yung informal balance yan? Nako, tingnan natin bakit informal balance yung ditong side maikli, yung ditong white part ng fabric niya or ng tela niya, yung design niya ay mas mahaba as compared dito sa kabila. So meaning, yung weight po nitong tela na ito na ginamit dito or kung ito po talagang masasabi nating mas mabigat. It has more weight.
as compared to this one. So meaning po, ang tawag po dito ay informal balance dahil hindi naman po sila magkapareho. Titingnan ko nga, yes, Ryan, Rises sa Uyan, informal balance, Samantha Blasi, informal balance, May Encarnacion, emphasis, the other numbers, Macy Encarnacion, maraming salamat po sa inyong taus-pusong partisipasyon sa ating ETUlay ngayong Friday ito. Okay. Next. Now, titingnan ko nga, cuties, payag ba kayo? Magdodrawing kayo ha, kung meron kayong time, kung hindi kayo busy, pwede ba tayong maggawa ng output? Kahit na, kung pwede, picturean ba ninyo, tapos i-ano ninyo sa, nag-Facebook ba kayo? Tapos, gagawa lang kahit dalawa, pipili lang po tayo, and then ilalagay lang ninyo doon. Like, for example, Tutor Jeff, Tutor Josa, Tutor Ruth. Okay ba sa inyo yan? Okay, titingnan natin ha. So, sa umagang ito, natutunan natin, na-identify natin kung ano yung kung ano yung principles of design, ano yung mga iba't ibang uri ng principles of design, and then nagkaroon tayo ng quiz, and then napaka-importante po para sa isang dressmaker or sa isang mag-aaral na alamin niya kung ano ang principles of design dahil ito po ay talagang nakakaganda sa ating mga damit. Kasi po kung walang design ng ating mga damit ay napaka-bland, kagaya lang po yan ng pagkain na walang lasa. So meaning, pag ang damit mo ay merong mga design, talagang kahit na simple lang po, kahit simpleng lace, simpleng embroidery, simpleng pleats ba ang nilagay po, ay talagang gaganda po yan. So sa mga cuties na ngayon po ay dressmaking po ang offering ng inyong school, pag-aralan po ninyo ang principles of design dahil po napakaganda po ito. So maraming salamat po sa inyo. Okay, Samantha Blasi. Okay po. Jasmine is watching. Thank you, Jasmine. Thank you, Joanna Marie Orlanes. Okay, now. So, thank you very much. Ang susunod naman sa akin ay si Tutor Mark, Tutor Nexel, and Tutor Liway. Huwag po ninyong kakalimutan na after po ng aking session, si Tutor Mike, si Tutor Nexel, si Tutor Liway, at sila po 9:30 to 10 po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa muli po, ako po ay nagpapasalamat sa ngalan po ni Tutor Jeff, Tutor Josa, ako po si Tutor Ruth at your service po from SDO Davao City po. Maraming salamat po sa inyong partisipasyon sa Friday ito po. Kita-kits po tayo. Sana po ay sa Friday magkakasama naman tayo. Marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye po. Kita-kits. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!